Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Okay, Diyos maray na hapon po sa Indogabos mga tugang. And welcome na naman po sa programa tang maray na hapon. Yan na daw. Yan. Inang Maria ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Isyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay Check. Wala bang sound? Ganyan po nag-zoom lang tayo kasi medyo may ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. check. Check. Okay, check. Wala. Check. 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 Okay. Okay po, sorry for the technical problem. Kasi yan po sa kwarto ko ngunyan dahil sa medyo may namamati si Father Boots kaya yung gani. Pero sabi ko, sige, magprograma magduraray. Medyo talagang naliputan. Okay na daw? Okay na ba? Sandali, ito medyo. Okay. Iguana? Iguana ba? Iguana? Di ako monitor kaya. But anyway, ngunyan aldaw ning Lunes, petsa 20 kang bulan ning Pebrero. Sa Giraray, bumabalik po ang sa indong lingkod na si Father Boots Bombase OP at sa UST. Ako digdi sa samuyang kwarto, sa kuyang kwarto. Ay, medyo nagluluya pa yata ang internet. Medyo Anyway, so yun po mga tugang, medyo pasensya na po kamuta, medyo ang boses medyo talaga. Kasi kasubagong aga talagang grabing ubo ko. At anyway, ngunyan, ngunyan na aldaw ning Lunes, magayon na nga niya sa tuyang tema. But anyway, binabati ko po kamo gabos na naghinanyog kang programang Maray na Hapon na sana yaong kamo sa maray na kamugtakan. Kung arog ka sa kuya ngunya na panahon na medyo may pinagmamati-mati. Sana gayong mga sa panahon ngunyan medyo mainit-init na. Pero sana magayon ang sa endong pagmati. So yan ang wish ni Father Boots. But anyway, kaya ta pa naman yan. Kaya medyo nawala na sunod-sunod na ubo ko. So bago talaga, talagang nag-inom sana ako ng kadakol na tubig. Kadakol ang ininom kong tubig, perang baso ito mula kasubagong alas 8, every hour nag-inom ako ng tubig, mga 500 ml. So, nakakatabang talaga mga tugang. Yan, tubig baga. So, at least, nag-inom na rin ko yan. Yung bulong, So, makakatabang. At the same time, saka ditong pinaapunta na may disposition baga. Anyway, so, welcome po sa Gabos na okay. O yan, si Mang, Hello, Roy! Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Okay, thank you, Roy. Okay, and sound. Iyo. Okay, thank you very much. At least may feedback baga. Iyo. Okay. Yes. Yeah, thank you very much, Roy. Anyway, at syaga, okay, medyo na maluwet. Ako digil sa kwarto baga. But anyway, mga tugang, ngunyan na Lunes, sa 20 kang bulan ng Pebrero, ang mensahe naman ng kagurang na sa tuya, iningani.
pag may mga problema kita, pag may mga aruganing mga pangangaipo, naghahagad ng tabang, kisay kita may nadulok. Yan, kisay kita minadulok. Yan. Siyempre, sa igwa, alam nga naman, madulok ka sa dae. Bakong iyo, sa igwa. Kaya nga sabi nga ni Baga, pag ikaw dinudulok kang sa imo may mga naghahagad na sa imo, paladang ka, baka kapag tao ka kaya. Kaya man sina madulok sa dae man matao, dipisil baga iyan. Madulok ka, dae man tatawan, dae katatawan, makukulgayin ka sana. Pero kaya usually, nadulok kita, duman sa igwa, saka aramta na matao man. Yan, Yan ang sa tuyang pag-urulayan ngunyan na aldaw. Kaya ngunyan na aldaw kasi ang sa tuyang ebanghelyo, ang sa tuyang aning pinag-uurulayan, manunugod permihan sa ang tataramon ng kagurangnan sa aldaw ni Iniho. So yun, magayunon kasi si Jesus baga, kay bangani sa mga disipulos, kay riba niya, nagduman sila sa bulod, sa Tabor, pagkatapos nangadji, yun, nangadji, yan, So, yan ang sa tuyang pag-urulayan. Kamo pwede ka mo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 or sa 0966 533-8475, or pwede ka mo mag-message po sa tuya sa DCGB News Online, so dumaduman nga nakita tahilingon ta sa DCGB News Online, so yun mahilingon ta, pwede ka mo mag-message tabi at the same time kunan ta so itong ang masasabi tabi nindo kam sa mga pangangaipo kita, baga, si Isay ang sa tuyang dinudulukan, At minsan nga ano ang magigibuta minsan nagdulo kita sa sarong tao siguro, o sa ibang tao, pagkatapos pa kita pig-iintindi. Nagagalit ba tayo? Naaanggot ba kita? Yan. Yan ang sa tuyang pag-urulayan. Yan. So, but anyway, mga tugang, bago kita magpadagos, sa tuyang pag-urulayan nyo yan na aldaw, so gusto ko muna kamong tawan, ang sa tuyang ebanghelyo nyo yan na aldaw na Iniho, so yun, so ang ebanghelyo, ang marhay na bareta ng kagurangnan ngunyan na aldaw, na sa tuyang pag-urulayan, at sa tuyang i-apply sa tuyang buhay, ininghali sa ebanghelyo ni San Marcos, kabanata 9, talata 14 hanggang 29, ini mga tugang ay karugtong Iniho, kay itong si Jesus ay nagsakat bagasinda duman sa bulod, kasukan Sabado, so pinag-urulayan kan Sabado, so kan Sabado baga nag-urulay kita na si Jesus nagduman sa bundok ng Tabor. At kaibahan niya ang sa iyang mga disipulo pagkatapos sinday, sabi nga ni ang sa tuyang pinag-urulayan kasukan Sabado, sabi nga mapapanatili ang sa tuyang relasyon sa Diyos. Iyon, yan ang sa tuyang pinag-urulayan. Ngunyan, mga tugang, ang inihubagang ebanghelyo ay manunungod iyan sa inihong na si Jesus ay dinulok, may nagdulok kay Jesus na sarong tatay. Basaon ko nga ni mga tugang. Pagbalik nila sa mga alagad, nakita nila ang napakaraming tao na nakapalibot sa mga ito. At nakipagtalo naman sa kanila ang mga guro ng batas. So mga skriba, mga tugang, nakipagtalo sa kanila.
Namangha ang lahat pagkakita sa kanila at tumakbo sila para batiin siya. Itinanong naman niya sa kanila, bakit kayo nakikipagtalo sa mga ito? Sinagot niya ng isang lalaki mula sa mga tao, Guro, dinala ko sa iyo ang aking anak na lalaki na inaalihan ng isang piping espiritu. At kung inahagupit siya nito, inilulugmok siya sa lupa. Nagbubula ang kanyang bibig, nangangalit ang kanyang ngipin, at naninigas. Hiningi ko sa iyong mga alagad na palayasin ito, pero hindi nila kaya. Yun. So itong mahiling na mga tugang na may mga bagay na may magagawa kang tao, may mga bagay na daita magigibo, ano? Pero anong dahilan kung bakit daita nagigibo? Yan. Sa tuyang, bakit daay napagaling ng mga alagad ni Jesus ang mga yung inaalihan ng demonyo, na possess. Sumagot si Jesus, mga walang pananampalataya. Yun. So, mga tugang, importante manggiraya talaga ang pagtubod. Pagtubod talaga naman eh. Sabi nga, kung mararahay ka, nagtutubod kang mararahay ka. Kung di ka man nagtutubod na di ka mararahay, di ka man talaga mararahay. So, yung pagtubod, mga walang pananampalataya, gaano pa katagal akong mananatili sa piling ninyo? Hanggang kailan ako magtitiis sa inyo? Dalhin siya rito sa akin. Siyempre, mahiling na mga tugang na si Jesus hindi talaga matitiis. Ang Diyos, dahil niya matitios. Bebe niya talaga matitios. Ang mga sa tuyang mga pagtios. Bakong iyo. Dahil talaga. Anyway, gusto kong batiin po si Irene Rementilla Vargas, maray na hapon po. Dahil talaga matitios. Dahil talaga matitios ng Diyos pag may nahiling siya. Si Jesus gani, dahil niya natios ang pagtitios kan tao. Kaya sabi, miski gani itong mga tao dahil nagtutubod sa iya, pero mahiling ta mga tugang na nagibo manggiraray ang Diyos ning paagi. Yan ang kagayunan sa nagtutubod. Sabi nga ni, pag kita nagtutubod mga tugang, talagang di man kita pababayaan ng Diyos. Yun ang nangyari baga. Okay? So, sabi ni Jesus, daron nindulig sa kuya. At pinalapit nila kay Jesus. Pagkakita sa kanya ng Espiritu, pinangatog nito ang bata at nilugmok sa lupa. Kaya nagpagulong-gulong siya at bumubula ang bibig. Grabe talaga. Mahiling na mga tugang na ang demonyo talagang nagtatao sa tuya ning bakulang karataan, kundi ning perwisyo. Talagang nagtatao sa tuya ning perwisyo. Hindi binibisyo, kundi perwisyo. Tingnan mo, kaya mag-ingat kita mga tugang kung kita talaga ay yan ang mga ginigibo kan demonyo sa satuyang buhay ay talagang perwisyo. Yan, So anong ginibo ni Jesus? Tinanong naman si Jesus ang ama. Tinanong ni Jesus ang ama, gaano katagal na nangyayari ito sa kanya? Siyempre, in-interview din ni Jesus ang ama. At sumagot ang ama, mula pa sa pagkabata at madalas na siyang inihahagi sa apoy o sa batis para patayin. Tingnan natin mga tugang, ang demonyo talagang nagtataw sa tuya ning
pagtitios, ano? Nagtataot sa tuwa talagang ng pagtitios, kaya pinatitios kita. Talagang pinahirapan kita. Kandemonyo. Yun. Yun. Kaya nga, sabi, sinagot ni Jesus, ano? Mula sa pagkabata. Ngunit, kung kaya mo, sabi ni Jesus, ano? Maawa ka sa amin, pakitulungan kami. Yun, ano? So, mahilig na mga tugang na talagang ang Diyos palaging handa na magtabang sa tuya. Yun. Kaya sabi nga ni, mag-arang sana kita. Mag-arang. Arong na niya, nag-arang ako, Lord. Pagalingin mo ako. Ano? Pagalingin mo ako kasi gusto ko baka makapaglingkod eh. Ano? Yan naman talaga importante. Pagalingin, parahin mo ako. Gusto ko makapaglingkod. So, yan ang nangyari. Lumapit ang mama o yung ama doon kay Jesus at yun nga nakimahirak, ano? Kung kaya mo, maawak ka sa amin at pakitulungan mo kami, no? So yun. So mahilig na mga tugang na talagang dahil kita pababayaan ng kagurangan. Ano? Sinagot siya ni Jesus. Ano itong kaya mo? Oh, yan para sabi, sinagot siya ni Jesus, anong itong kung kaya mo? Yan, bakit nagdududa pa kaya? Ano? Minsan, yung baga kita, may pagdududa kaya? Kaya ng Diyos na pagalingin ako? Kaya ng kaya? Yun. Kaya ang importante nga matugang na haliunta ang mga iyabagang sa gabal yan yung pagdududa. Lahat ay posible sa sumasampalataya. No? Sa isa'y nagtutubod, daing imposible. No? So, daing imposible. Patay yung mga tugang babalik si Father Bus pagkatapos kang pagirumdom. Ang oras ko niyan is 21 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix! pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix! Ito ang aking plan sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. 500 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punya. Okay mga tugang, padados po kita girarais sa sakuyang pinag-urulayan nyo niyan ni Lunes, petsa 20 kang bulan ng Pebrero. Yan nga ni, kung sa tuyang pinag-urulayan, sisay ang sa tuyang dinudulok, pag kita may pangangaipo sa buhay, ano? Siyempre, ano nga ni, so, ama baga, lumapit o nagduman kay Jesus, ano?
ito na nga ni, dahil kaya kang mga disipulos ni Jesus na parahayon, pagalingin ang kanyang aki na inaalihan ng demonyo. Ano? Kaya sabi tuloy ni Jesus, walang pananampalataya, deka mo nagtutubod. Yan. Importante talaga ang pagtubod, mga tugang. Kung di ka nagtutubod, di ka ang pagtubod sa diri, di ka nagtutubod nga ni sa Diyos, di ka nagtutubod, nakulaon ang naitatabang sa tuya, mga tugang, kung kita talaga minatubod. Okay? So, ito nga, mula, sabi ng ama, kung ano nangyari doon sa aki, sabi niya, mula pa ng pagkabata, at madalas siyang inihagis, talagang sabi kong kasubag mga tugang, talagang perwisyo. Ano? Perwisyo talaga. Ano? Ang demonyo talaga sa buhay kan tao. Ano? Yan ang nagtatao sa tuwi ng perwisyo, nagtatao sa tuwi ng mga kaulangan. Ano? So, ito nga ni na ginibo ni Jesus, ano? Ang hapot. At agad sumigaw ang ama ng bata sa pagsasabing, sumasampalataya ako, pero tulungan mo ang maliit kong pananampalataya. Iyon ang satuya, mga tugang. Kasi kita baga minsan may pagdududa. Ano? Minsan kaya gusto kong batiin po si Mirna Ascutia. Good afternoon. Ano? So yan, may pagdududa kita eh. Ano? Di mo talaga nahali yan. Miski nga ni, minsan nagtutubod ka nga ni, pero yaon man sana yan, pero magayon nun sila, sabi kay ning ama, magayon nun na sa tuya man siguro, sa tuyang arugon, gayahin, ano, sumasampalataya ako, sabi, nagtutubod po ako, pero, ano, tabangan mo ako na pakusugon mo ang sakuyang pagtubod. Yan. Kaya, siguro pwede ka mo mag-text sa kuya, paano mo napapakusog ang sa indong pagtubod? Ano? Lalo na kung halimbawa, kadakong kitang experience sa buhay na perming kasawian, ano, pagtatanggi, ano, nawawara na yung pagtubod din. Dahil ako matubod sa Diyos, dahil masala ako pagtatabangan, ano, minsan arug ba ka nangyari, dahil ako natubod, miski nga sa tao, dahil ako matubod sa iyata. Pinimasalang, dahil man ako tatabangan ka yan. Kaya nga po ko sa inyo mga tugang, paano kita, ano, pinakukusog ang satuyang pagtubod? Yan. Alam mo, sa miski sa human relationship, mga tugang, ang nakapagpapakusog sa relasyon ay ang komunikasyon. Ano? Yung bang nag-urulay-ulay, ano, nag-urulay-ulay na pinag-uurulayan, nakusugan sa imong pagtubod din. Kaya, kalimawa, sa pangadjion nga ni, sabi nila, importante talaga na kita nangangadji. Okay, padagos ko, nakita ni Jesus at nagsisitakbo at lumapit na ang mga tao, kaya inutos niya sa mga masamang espiritu. Pipi at binging espiritu. Yan. So, digdi pa nahiling din sa tuya ng kagurangnan na talagang may kapangyarihan ang Diyos. Ano? May kapangyarihan na kitang lumabas sa kanya at wag nang bumalik. Ano? Napasigaw ang espiritu at inilugbok ang bata sa lupa bago lumabas. At anyway, patay ang bata. Kaya marami ang nagsabing namatay. Ngunit pagkahawak ni Jesus sa kamay nito, pinabangon niya ito at pinatindig. Pagpasok ni Jesus sa bahay, tinanong siya ng mga alagad ng sarilinan. Iyon. Kasi di ba, ang istorya mga tugang, so ama na kung saan suaki ay inaalihan ng demonyo, nilapit nila sa mga alagad ni Jesus. Pero walang malang magawa walang magibo yung mga alagad ni Jesus. Kaya lumapit na nga sila kay Jesus. Kaya naghapot sa mga alagad. Ang hapot nga ni kan mga alagad, bakit hindi namin mapalayas ang espiritu? Yun. Siguro nagdududa din yung mga alagad. Sinabi ni Jesus sa kanila, sa panalangin lamang mapapalayas ang ganitong klasing espiritu.
Yun. So, sa prayer, importante mga tugang, ang talagang pagpapangadyi. Okay. So, importante. Bakit ang pagpapangadyi mapapalayas ang masamang espiritu? Lingat nita, pag kita nangangadyi, ang satuyang pag-iisip, nalinaw. Bako niyo? Nalinaw iyan. Kaya nga, ganun din, hindi lang nalinaw, ang satuyang pagpapangadyi, pag kita nangangadyi, mga tugang, minakusog kita. Minakusog. So, kaya nga, sa pangadyi, pangadyi, ay ngunyang panahon minsan, pagal na ako, Father, din akong panahon mga G, pangadyi. So, yan ang importante mga tugang. Sabi nga ni, sa panahon na kita ay nangangaipo, dahil kita magsuko, mga G sana. Sige mga G, ay miski nga ni bagang ngunyan, sutong prayer sa COVID-19, kung pinapangadyi tamang giraray. Sabi nga, dahil kita maguntok, mga G, don't stop praying. Because sabi nga ni, if you stop praying, just like you stop breathing, pag nagpundo ka ng mga G, para kang nagpundo ng maghangos. So, sabi nga, permi yan, mga G, mag-arang. Yan, dahil ko lang balingawan yan. Sabi ka ito sa kuyang magurang, mag-arang ka sana permi, Noy, sa Diyos. Dahil ka talaga pababayaan. Yan. Minsan may pagsubok, minsan baga, hindi naman ibig sabihin na parang, kaya itong panamaga na uso itong jukebox. Kunyan, ang arugani, parang i-play mo na lang or mga arugani bagang ipi-play mo na. Ito bagang pindot na lang. Maluwas na. Bako man arugan ng Diyos eh. Kaya minsan naagi talaga yan sa tuya ng mga pagsubok. Kaya sa mga panahon na kita nangangadyi, pagkatapos para bang dahil kita dinadangog kang Diyos. Dahil kita dinadangog Diyos. So, sabi nga ni, pangadyi, man sana ako ng pangadyi, Father? Mayo man sana. Dahil man sa tinataw sa kuya ng Diyos. Ang sabi ko kayan, maghalat ka tabi. Maghalat ka sana. Ginigibota, parang ginigibota ang Diyos na, utusan. Lord, gusto ko kayo ni. Tao mo sa kuya. Bako man arog kaan, So, sabi, maghalat. Kaya may panganahon, sabi nga ni na, sa pangangaiputa, ning tabang, di man tulos naabot ang tabang na iyan. Kaya maghalat ka lang, sige lang, mag-arang ka sana. Kung sa tuya, kung sabi nga, i-follow up mo. Kung may ka baga, nag-apply ka ng trabaho, i-follow up mo. Yan, importante yan mga tugang. Bilang tao, sabi nga, lumalapit tayo sa mga pinagkakatiwalaan natin na makakatulong sa ating mga problema. Yan, natural po yan. Di natin nilalapitan, sabi ko sa bago, ang mga taong di makakatulong. Ngunit, kung tunay na sa kagipitan, kung sinasabi, sinusubukan pa rin nating lumapit sapagat sabi ng kasabihan niya, may kasabihan kasi, alam mo yung sinasabi, wag lang tayong kakapit sa patalim. Hindi po maganda yun. Minsan, kakapit ka sa patalim kahit anong mangyari. Hindi rin po. May kasabihan na sinasabi, mas mainam ng sumubok dahil ang kontra sa hiling ay pagtanggi lamang. Yun, minsan may kasabihan mag-arog kaan. So, sabi na, mas mainam ng sumubok dahil ang kontra sa hiling ay pagtanggi lamang. May mga panahon naman talaga na matatanggihan at minsan nasasaktan tayo sa buhay. Pero sabi nga ni, iyan ang panahon na para bang pinatitibay ang sa imong pagtubod. Parang exercise yan eh. Pinatitibay lalo na ang pagtubod.
Kaya sabi nga ni, di ka na ano to? Di ka mag-give up, di ka magsuko. Sige lang. Ano? Dapat yaon sa tuya mga tugang, lalo ngayon sa panong iniyo, malapit naman ang Kwaresma, tas sa 22, February 22, as Wednesday na. Ano? So, sa tuyang paparundom giraray mga tugang, yung 3 exercises sa Lenten season. Ano yung 3 exercise? Kasi importante, pag nag-exercise ka, nagiging makusog ang muscle mo. Kung di kang exercise, maluya ka, luluyahon ka. Kaya exercise. Anong sarong exercise dyan? Na, yun na nga ni, pagpapangadji. Ano? Exercise po yan eh. Ano? Exercise to communicate with God, to be united with God. Yan, exercise ta. Yan, exercise. Kasi, minsan kasi ang satuyang relasyon kasi sa Diyos, ano, naluya iyan. Miski sa magkairiba mo, magka-amiga ka mo, maluyang sa indong relasyon, pag dahil na ka mo nag-uulay. Ano, bakon niyo? Kung halimbawa, permisyang kaulay, or mini-message mo siya, so, at least nagkaka-update ka mo baga. Iyon. Na-update mo siya, na-update ka niya. So, nakusog ang sa indong relasyon. Yan. Kaya, sa tuya na, sabi nga ni, napakusugon ang sa tuyang relasyon sa padagos na pag-urulay-ulay. Yan. Kaya nga ni, sa tuyang mo yan, miski nga ni sabi ko medyo may namamati ako, pero importante manggiraray na magkadarangugan kita, ano, magkaurulay-ulay kita, parang patibayin ang relasyon ta sa lambang saro. Yung baga, ano man sa Diyos kaan, patibayon ta. Ano, kahit na minsan sa buhay tabaga, may namamati kita, parang tinatanggihan kita, nasasaktan kita, nadidipisilan kita sa buhay. Pero, ang importante manggiraray mga tugang, na kita padagos. Ano? Padagos sila. Sige na, magpadagos ka. Maano manggiraray yan? Sabi nga ni, try and try until you fly. Sige lang. Ano? Sige lang. Kaya huwag tayong sumuko tulos. Ano? Mahiling tayo itong sa istorya digdi sa Ebanghelyo mga tugang. So ama, di nagsuko, ano, na nang lumapit siya duman sa mga alagad ni Jesus, walang magawa yung mga alagad ni Jesus, ay hindi siya sumuko. Anong ginawa niya? Lumapit siya. Kaya sabi nga, lumapit ka sa source. Sorry. Lumapit ka sa source. Ano? Di ka talaga magsuko. Lumapit ka sa source. Anong ginawa nila ng Ama? Lumapit kay Jesus. Ha? Yan. Minsan nakakalimot tayo na may Diyos na naghihintay sa atin tumawag sa Kanya. Nandiyan lang, sabi nga, God is always available. Ano? God is always listening. Ano? Ang Diyos perming nagdadahog sa tuya. Kita nga ni, nagdadahog sa Diyos, pero ang Diyos perming nagdadahog iyan sa tuya. Sa tuya kay puhan, kahilingan, palagi nagdadahog, nakikinig lagi ang Diyos eh. Yan. So, sarong magayon mga tugang na sa tuyang arugon na ang Diyos perming nagdadahog sa tuya. Kaya kita man, dapat igwa magitang sabi nga ni, matutok kitang magdangog din. Ano? Kasi, sabi nga, totoo ba yan, na pag kita nagdadangog, kadakol kitang naaaraman. Bakon iyo, na nagpapakusog yan eh. Pero depende kung anong madalas na sa tuyang dinadangog. Halimbawa, ang sa tuyang pirming pigdadangog, karatan, ano, ka problema, or sa tuyang pigaparadangog ang mga negatibo na bagay na naapektuhan kita.
Ang importante mga tugang, dangugunta ang tingog kang Dios. Kaya aral daw baga, alauna hanggang 2:00, o nadadagog nindo ang tataramon ng kagurangnan. Ano? Nadadagog ta. Importante yan eh. Pinadadagog ta ang tataramon ng kagurangnan. At sa pag nadagog ta ang tataramon ng kagurangnan, na-inspire kita. Ano? Kaya sa programang Marahay na Hapon, yun naman talaga sa tuyang purpose, magbigay ng informasyon sa paagi kan Marahay na Bareta, at the same time, magtaon ng inspirasyon, asining bendisyon. Yun. Kaya, wag natin kakalimutan mga tugang na naghihintay lagi ang Diyos sa tawag natin. Ano? Naghihintay lagi ang Diyos sa mga arangta. Ano? Yan ang importante. Daiman, sabi ko nga daimatios kang Diyos ang nahiling niya. Miski naman sa panahon kang sa Israel baga, sa Egypt, nahiling niya sa pagtitios ka mga tao, duman sa Ehipto. O anong ginibo ng Diyos? Di ba? Pinalaya ng Diyos ang mga Israelita sa Ehipto. Yun. Matali mga tugang, babalik na si Padre Bus pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras ko niyan, 40 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Red Horse Beer. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Revicon. Ilabas ang multilakas. Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin? Magic. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Haplos, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huwebas sa kaepektibo ng Aromatic Plus Plus ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Plus, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. 5 taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Okay, tugang, balik po kita giraray sa programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombase, OP ng UST Legazpi. At ngunyan nga ni, naaldaw, de ko nakaduman sa estasyon, yan ako digdi sa kwarto ko. Medyo may habi ko nga ni, may bigmamati-mati kasi bago talaga kasi
grabing ubo, naliputan eh. Malipot kasi kung yan ang panahon. Pero anyway, may solusyon dyan. Hindi ako pababayaan ng Diyos. Amen? Gusto ko lang batiin pala si Manay Ampi, Botol Acuestas na naghihiling sa tuya sa Manila ngunyan, sa Kasilaalan. Okay, thank you very much sa gabos sa nagdadawog sa tuya, So, padagos kita na importante mga tugang dahil sa kita magpara duda-duda, naniniwala kita na dahil kita pababayaan ning kagurangnan. Impermi yan. Kaya sabi ko nga, wag kitang makalimot. Wag, sabi nga sa Bicol, dahil tabi kamo makalingaw. May Diyos na perming handang tumulong sa tuya. Yan, magayon ng mga tugang yan. Pigsasabi ko sa sadiri ko, Boots, may Diyos na tutulong sa'yo. Kung hindi ka tutulungan ng tao, na inaasahan mong tutulong, may ipadadala ang Diyos na tutulong sa'yo. Yan, totoo yan eh. Sabi ko mga tugang, I will share with you yung mga nakaraan sa buhay ko. Nalala ba ninyo, kwento ko sa inyo, noong August 8, na ako'y pauwi na galing Manila. Nag-attend ako nung piyesta ng Santo Domingo sa Santo Domingo Church. Banggineto, sila Diego Flores, saka si itong taga-Bakakay neto, nalingawan ko. Si Diego Flores saka si Nico yata yon. Ito ang mga tao na nagtabang sa kuya, duman sa Atimunan, Quezon, duman sa kasi pumutok yung gulong duman sa likuran, sa kaliwang gulong, pumutok talaga. Pero alam mo, tabi si Father Boots, tataong magpalit ng gulong. Pero alam nyo, ano ang ginibo? Siyempre, nangadji ako. Lord, every time naman talaga ako nangangadji. Bago hawakan ang manibela, nagpapangadji ako. Natabangan ako kay San Miguel, Arcangel, kay Mama Mary, nagpapangadji ako. Tapos, madiklo mo nito. Ay, siyempre, duman sa lugar nito, talagang sisay matabang sa emo, baka magsasabi ito, ay baka nag-ano lang yan, nag-uuyok baga, tapos pala, magnanakaw. Pero nagpakilala kagad ako po si Father Bumbase, taga UST. So, actually, sa primero, di ako pinunduhan. Pagkatapos, nahiling yata ni Diego na may nagkaway. Bumalik sinda. Binalikan ako. Tinabangan ako. Yun. Talagang mga tugang, dahil ka talaga pababayaan ning kagurangnan. Ini nga ni, ito mga yung pamangking ko, yung one time sabi ko nung kaya sa tugang ko, sabi ko sa iya, sige, maparking ako. At the same time, pag nagpark ako, sabi ko, ang pangadji ni Father Boots Arog Kenny, Hail Mary, full of grace, help me find a parking place. Mamaya, pag abot ko naman sa parkingan, so itong auto, nag-atras na. So ako na sa naglaog. Tingnan mo, di ka talaga pababayaan ng kagurangnan. So, hindi ka kakalimutan ng Diyos. Ang Diyos kasi, hindi nakakalimot. Yun. Hindi ka kakalimutan, dahil ka lilingawan ng Diyos. Lalo pag ikaw nag-arang sa iya, dahil ka ng God. Dahil ng God, lilingawan. Taaki baga kita ng Diyos? Sabi ko nga ni, anak ako ng Diyos. Anak ako ng Diyos, hindi niya ako pababayaan. Importante yan mga tugang sa buhay. Pagtubod. At the same time, talagang magibo ang Diyos ng paagi. Tubod ako yan mga tugang. Dahil ka nagad pababayaan ng Diyos. Kaya haliunta na ang mga pag-alinglangan,
pagdududa, haliunta yan. Kasi sabi nga, yan po ang nagiging hadlang sa paglapit sa Diyos. Kasi minsan may mga experiences kita na nangyari na minsan napahindian ka, sasabihin, siguro pahihindian girara ako ng kagurangan, day niya itatao. Alam mo, itatao sa imo ng kagurangan iyan. Day ka pababayaan. Kaya nga, ngunya na minsan kita nagdududa, ang gibunta, arugon ta itong ama kay itong aki na inalihan ng demonyo. Sabi niya, nagtutubod po ako, pero tabangan nindo na pakusugon ang sakuyang pagtubod. Sa Tagalog, sumasampalataya ako, pero tulungan mo ang maliit kong pananampalataya. Sabi nga in English, increase my unbelief. Yan. Pakusugunta ang satuyang pagtubod. Kaya yan, maghagad kita ng tabang sa Diyos. Kasi pakukusugon ang satuyang pagtubod. Ay, yan, mga tugang, ang nakusog ang satuyang pagtubod sa experience na kaan. Kasi sabi ko nga ni Kasubago, exercise The more you exercise your faith, your belief in God, the more your faith grow stronger. Yan. Yung baga bako lang nadakula, kundi nakusog ang sa imong pagtubod. Kaya di ka talaga pababayaan ng kagurangnan. O kaya sa mga nagdadog sa tuwa ngunya na nakakaranas ng kaguluhan sa buhay, sa mga tao bagang ito sabi ni 7496 basahon ko. Tanging siya po ang hindi nang iiwan. Lagi siya nandiyan sa lahat ng pagkakataon sa atin sa kanyang mga anak. Palakasin po natin ang panananalig o pandinig. Yan, importante din Yung pananalig at pandinig. Importante. Ito si Manay Sol. Maunawaan mensahe tayo. Manay Sol, good afternoon. Good afternoon po, Father God. Yes. Paradangog mo man po. Good afternoon po. Yes. Ano tabing i-share mo, Manay Sol? Pakusugon ka ang satuyang pagtubod. Iyo po. Yung nga ni ang ikaipuan sa pagtubod, pagsarig, pagdamuot, pagtubod na po. Nga imationg kita ni Lord. Lord, tutubod kita, kita nagsasarig, kay pagdamuot sa Diyos. Inutil panggiraran. Iya. Magayon Manay Sol, sabi mo itong pagsarig. Magayon pagsarig. Pagsarig. Magayon, iyon. Yung pagsarig sa Diyos, importante yan kasi sabi ka, kung kita nagsasarig sa Diyos, di kita madadaig ng kang anumang mga kadipisilan. Walang imposible sa Diyos. Opo. Karong ako kayan, ang pagkatao ko, on kan igo ako mga relasyon, inagihan. Kumbaga sa namulat ako. Iyo. Tutuhanan. Iyo. Hinari ko po sa mga, sabi nga ni, raot kibot, dagit, na namamati mo sinda, na kaninda, tigmumotisi, gabos, gigibot sa imo. Kaninot po nadadagit ako kaiyan. Pero pagkahaluyan po, sa pagpahagad ko kitabang kay Lord, tinawang po ako si Malinaw na pag-issue. Iyon. Oo. So gabos, pinasensyahan ko po. Sabi ko, idinudulot ko po si mo Lord ang gabos. Kana po ang bala sa kuya magturog. Yan. Magayon yan. Experience naman ay Sol na yan. Nagpapakusog yan sa tuya. Ngunyan. Lalo sa ngunyan bagay, gwapa man ng COVID, at least may mga kadipisilan. Pero dahil ini ang programa talaga, pakusugunta ang lambang saro. Lalo magtarabang-tabang kita sa pagtubod. Iyo po. Ay, experience ko po ang COVID nga ni. Grabe po. Iyo. Wala nurari na po. Ta-explain ko yan. Kung ano iyo. Sa kuya.
si ako ay. Iyo. Mahalin ko sa kapwa kong tao, nagtutuwa sa tao na kandungo. Tapos Iyo. hindi na nabakunahan. Ako na pa. Oo. Ay, naghagad po ako kitabang sa dapat hagadan. Sa nag-video na trangkaso man nga po ako. Iyo. Yun yan. Pag-abot ko baga, sabi ko nga ni duman sa tinubong ko, pag nag-abot niya ako, sinagad kong ayuda. Senior nga ni kayo ito, senior ang huko pa. Di pinasudan nga ni ako. Dito, nagpaaram ako sa kapitbahay ko, mabakal mo lang sa bayo gisik. Iyo. Iyo. Kaso ko niya na, pero wala akong sinugod. Ika niya ako, no, sa kaliman niya ako, may umabot tigding pagkakan, o ano man na, darang para sa ko. Di man niya ako ipagwalat sa iba ha. Kasi ba't may mangyaring tutorial magkumaray. Iyo. Iyo, di ba niya kinuha ako, winalat niya sa harong. Kapag abot ko baga, duman sa iti sa kuya kay ni Mayor, waon mo nga ya ito duman sa ito ang dumay winalat kan mga alalay niya. Di man duman, inabot ko baga sa mga tao duman na dulo ko, nagtatarahog na kan dungo. Iyo. Nangyari man agad ka marap istorya. Yun na, pinako ako kung sa niya dinara. Pagmata nga, palibot, Iyo. may nagtungang mag-irina. Iyo. Nagtatrabaho aking sa MCC Kampulanggi. Iyo. Ay, ganyan. Waringani sa sarong dawo, nag-volunteer na nag-apod sa kuya. Lula, sabi niya, Lula, may nag-apod sa imong gurang. Iyo. Ininuwas ko baga, matanga na. Iyo. Ano po, sabi kong tuyo mo? Papahilot ko ya kung ta nga ya kami. So, aki ko nga ya. Kasi nga, sabi nga ya, mag-ano nga ya ka mo dyan, na may kubing nga ya iya. Dinarang nga ni nga si pagkakan. Niraot ka pati ano. Kung ako naman sa nagtaap, sabi ko, Mayor, may kubila niya ako. Parang hindi mo nga yan. Namati ka. Iyo mananggad. Kan mapahirilot. Ako naghagad si pagkakanta. Talagang gipit niya ako. Dahil man ako makalagaw siya rayo sa bawal. Iyo. Iyo. Ito nadangog kang gurang na nagapon na nga ni ako si Mayor na. Iyo. Yun na nga ni siya na nagpatotoo na ito, hinagad ko ito para sa pagkaon ko. Bako itong... Iyo. Ito, ayuda. Bako itong dahil sa COVID tinaw ang arugan. Iyo. Iyo. Talaga, Father, sa totoo lang, ikapirang siging kurarat ko, nawara sa pasensya ko po. Oo. Anyway, pagsubok ito Manesol, pagsubok ito. Sabi ko, sala ko sa Indo, kapiga arog ako nindo ka iyan, man ako sa Indo nagano, man ako nagagat sa Indong pagkakan. Iyo. Hanap buhay ko iyan, tala ko, pigpapakiaraman baya ako nindo. Iyo, oo. So, experience ko. pero at least, Haluyan po, ipig para doon ko sila si Lord. tama iyan. Tama iyan. Sila si Lord. Dahil din ko ba talaga ang reaction. Iyo. Di ka pababayaan ng kagurangnan. Iyo. Hindi pa talaga ko pinabayaan. Iyo. Pero sa ay talaga nagparang o siyak ako. Natural lang yan Manesol. Natural sa tao baga na arug ang first reaction. Pero na-realize ta na nagkasala man kita arugan. Iyo. Opo. Experience ko, Father. Yan. Ay pinunod ko talaga si Lord. Yan. To, maski po ako nagkakaka, naghingi ko ngain sa Iyo. totoo lang. Lord. Iya. Yan. Hindi man ba ako pinabayaan ni Lord. Tagkod nyo yan, nabubuhay man ako sa inano hanggang kamot ko. Iyo. Iyo. Iyan po na mga araw kaya dahil sa nagamo sa kapwa ko mag-ibang maguntok. Dahil ka maguntok, mag-ibon yung karahayan. Ayan. Opo, mag-ibon kang karahayan. Sabi nga, overcome evil. Kita ng oras. Iyo, thank you very much. Iyo. Opo, salamat po. Iyo, thank you Manesol. Sana, iyo tabi, iyo. Okay. Yan mga tugang sana ang storya ni Manesol makataw sa tuya ning kakusugan ning pagtubod. Anyway, napunta tayo ng oras si Pamamaram. Sana po programming ining marahay na hapon nakapagtaw sa indo ning inspirasyon na pakusugon ta
ang satuyang pagtubod sa Diyos na walang imposible sa Diyos. Dahil hindi siya tumatanggi sa mga taong may pananampalataya at nananalig sa Kanya sapagkat siya'y maawain, mahirakon ang Diyos. Anyway, tugang abangan na po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ni Ate J. Sana po palagi tayong magtarabangan, pakusugunta ang pagtubod ng Lambang Saro. Ini po ginalay si Father Boots Bombasi OP ng USC Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Go where the sun rises above.